Kayo po ba mga bossing ko ay lagi na lamang po may karamdaman? Or kaya po yung pangramdam po ninyo ay parang sunod-sunod na mga problema dumarating? Or kaya kada katapusan mga bossing ko ay namumblema sa mga bayarin? Or depende sa mga cheque na pinirmahan ninyo ano, kung kailan nyo ito babayaran? At kayo po ay namumblema? Asya, para hindi na kayo mamblema pa, ako po yung maituturo sa inyo mga bossing. Subukan nyo po ito, proven po ito mga bossing ko na maghihigop ng mga negatibong enerhiya. Kaya lang po, medyo mahal po ata ang sibuyas ngayon, hindi ko alam kung magkano. At ito po ay binili lang namin, sabay-sabay ang kanyang minota. Hindi ko napasay kung magkano ang sibuyas ngayon mga bossing. Ngayon pa mga bossing, ganito lang inyo pong gagawin. Dito sa ating sibuyas, slice nyo lang po ito. Ilagay sa isang platito. Pagkatapos, bagamat mangangamoy putok sa inyo pong tahanan, pero ito ay proven na nag-aalis ng kamalasan. Ngayon po, mag-wish po kayo. Sabihin nyo po, higupin na lahat ang mga kamalasan ninyong pinagdadaanan at mapaltan po ito ng kaswertihan. Pero ito sibuyas, ito po ay proven kapag may karamdaman sa amin. Naghihiwa po kami ng ganito at inilalagay sa kwarto kung sino po ang may karamdaman para mahigup nito kung ano man yung mga negatibong enerhiya. Ganun din po kung parang ikaw po sunod-sunod ang mga kamalasan, pwede nyo rin po itong gamitin. I-slice nyo lamang po siya mga bossing kasi minsan hindi naman natin to ini-slice hanggat wala tayong niluluto, di ba mga bossing? Pero hindi nyo malalaman kung hindi nyo po ito susubukan. Kaya mag-slice po kayo, pero ang pag-slice natin hindi natin gagamitin sa pag-gisa-gisa, sa pagluluto. Gagamitin lang po natin to para maalis ang mga negatibo sa loob ng ating puntahanan. Proven na maswerte. Direct to the point, mag-wish ka sa pamamagitan nito ay magtutuloy-tuloy na ang pasok ng swerte. Kahit isang sibuyas lamang ay pwede, pero kung magdadalwa kayo, hindi pwede ang dalawa, tatluhin nyo na mga bossing. Mas mainam tatlo kaysa sa dalawa. Mas mainam ang isa kaysa sa dalawa. Ang dalawa mga bossing ko na bilang dalawa, apat, anim, huwag kayong gagamit ang mga ganyang numero dahil hindi po yan maganda. Negative po yan mga bossing. Parang nagtatawag kayo ng mga negatibong espiritu. Kaya mas mainam mga bossing ko, yung mga isa or kaya po yung tatlo ang gagamitin or lima. Pero sa sibuyas, pwede namang isa na lamang or kaya po tatlo kung marami kayong sibuyas. Ngayon pa mga bossing, ilagay nyo po ito sa ilalim ng higaan ng taong may karamdaman. Or kung ang feeling po ninyo, yung paborito lang kayo ng pakamalasan para buong pamilya ay swertihin, wala namang may karamdaman mga bossing, ilagay nyo lang pong ito mga bossing ko, islice nyo lamang at ilagay sa may gilid ng pintuan ng inyo pong main door. Or kaya sa may likod ng pintuan ng main door po ninyo mga bossing. Ito po ay hihigop ng mga negatibong enerhiya at walang makaka-enter na kamalasan sa loob ng inyong tahanan. Minsan kasi napapaisip tayo, ba't kaya ganun? Ang dami-dami kong mga pampaswerte, ang dami-dami kong mga pinaggagawa pero hindi pa rin sinuswerte. Baka po mga bossing ko kaya po ganun dahil parang may alinlangan ka sa ginagawa ninyo. Kailangan may lubos kayong paniniwala. At yan lubos nyong yung paniniwala, kung kayo pinaniniwala, nakamindset sa inyo na kayo suswertihin, suswertihin nga po kayo mga bossing. Or kaya kung wala pa kayong mga nakalagay mga bossing ko, subukan nyo po ito dahil ito na may makakatulong po sa inyo at hindi po kayo mamalasin. Simple at napaka-epektibo mga pamamaraan mga bossing ko. Mapapansin ninyo, mas magiging magaan ang dali ng swerte matapos nyo po itong gawin mga bossing. At i-mindset nyo na kayo magiging matagumpay kasi kung nasa isipan nyo ay pangit, pangit nga po mga nagaganap. Kaya alisin natin yung mga pangit na isipin, puro mga magaganda ang ating isipin. Kaya kung ipinaniwala mga bossing, asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.